Hi, Holiday! Hello! Ito po si Holiday. Siya po ay isang rescued kitten. Ayan. Hi, Holiday! Ang dumi niya dati pero napaliguan na siya kaya okay na siya ngayon. Malinis na si Holiday. Pero parang may something sa mata niya kaya ipapakita natin sa vet. Mapapavaksin na din. Hello! Playful siya. Oh, playful. Hello! Hello, Holiday! Say hi, hi! Hi! Hi, hi, hi!